see, 'cause I think I do want you next to me. Happy birthday. Kanina pa siya Happy birthday. kanina pa siya kanta ng kanta. Pasensya nyo na ha. Tears of joy lang to. Kasi kanina yung mga bata, tsaka si Jan, wala, na-touch lang ako kasi yung sinabi ni Sak. Yogurt. Undo it. Ha? Undo it. Yakult na yogurt. Yan, okay na tayo. Bago maligo, gagawa muna ako ng celery juice. Wala akong juicer kasi yung juicer ko, pinadala ko na sa Philippines para kila mama. And ang gagamitin ko na lang is yung NutriBullet kasi nakakapag, naman siya, very, parang nakag-grind niya talaga yung mga vegetables tsaka fruits. As in, parang nagiging water din siya. So, itry natin. Kasi eto yung aking, ayan, nandiyan na si Jan. And eto na siya, inilalim ko yung yung dahon-dahon. Tapos sa ibabaw yung matitigas para siya yung unang mag-grind. So, tingnan natin saan na maging parang watery siya. Maingay po. Yes. What? What needs what? What? What is this? Try. Try carrots. Ayaw niya. Umiinom kasi si Holly ng carrots That's juice. nice. What? Wow. Parang kailangan ko maglagay ng tawag nun? Lagyan ko siyang konting tubig. Kasi parang hindi siya hindi siya nagiging, Wait, yeah, you're gonna try this. Parang, ayan, buo-buo siya. So, lagyan ko siya ng konting tubig. Wait. Siguro ganito. Factory to get together. Last two. You have to try this. This is good for your knee. Now try it. See, Baba, they're back in a minute. We're not doing. Stop the factory. Wait. Up to the factory. What's this one? So, ayan na. So, eto na siya. So, dito sa NutriBullet, kailangan nyo maglagay ng konting liquid. Siguro yung kanina, nakita nyo, yun lang ang linagay kong liquid. Eto talaga yung aking, isa sa mga gusto kong ma-achieve ngayong birthday ko. So, simulan natin ang pag-inom. Wait lang. Isala ko lang, tapos pigaan ko. Mas maganda talaga yung yung may juicer kapag sa celery. Okay lang to sa mga yung ginagawa ko ba, yung may may Yakult, okay lang siya. Pero sa celery, parang hindi pwede ang NutriBullet. Para sa akin kasi ayan ito trinay kong inumin. Hindi siya hindi siya ayan, parang hindi. Wait lang. Ayan. Sasalain natin siya. Kasi hindi ko siya mainom na ganyan. Oh, 'di ba? Ayan, para yung juice lang talaga. Oops, wait. Wait lang ha. Oh, 'di ba? Pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. So gusto kong uminom ng celery. So salain natin kasi hindi ko siya mainom na ganyan. Tingnan niyo naman, oh. Wait. Ayan na yung ating celery juice. Ayan na yung juice. And ito yung pinagpigaan. Ano bang tawag dito? Basta yan. Ginanyan ko lang siya. Pinipress ko lang siya gamit itong kutsa. Kahapon kasi pumunta ako ng Target. Naghahanap talaga ako ng juicer para pampalit doon sa binigay ko kila mama. Kaso wala na sila. Meron silang mga ganito lang. Mga blender. Ganyan. NutriBullet. Tsaka kung ano pang mga
iba-ibang klaseng blender. So, wala sila. Pero, ayan, nagawa nating paraan. And alam nyo, eto parang hindi to masayang. Siguro i-scrub ko to sa mukha. Siguro kaya may dahilan hindi muna ako naligo. Dahil eto, gawin natin tong parang mask. Ito, kasi parang nasa ilalim na yung ano. So, ayan. Eto na, inumin na natin to. Good luck. Good luck sa akin, Holly. Cheers, Holly! Cheers! Happy birthday sa mga nag-birthday ngayong February 28. Ha? Ayan, gusto niya. Pinugasan niya to sa akin kanina. Hala, tingnan natin. Si Holly muna. Patry natin. Konti lang. Ayan. Too much. Is it too much? Okay. It's not too much. I'll try. Too much. Okay, go. Wait. Wait lang. Go. Go! Hurry up! Wait. Hindi niya nakukuha. Wait, Baba, wait. Okay. Ano? Swallow it, Baba. It's healthy. It's gonna make you... Come on, swallow it. Swallow. Swallow. Like this, oh. Look at mommy. Ako na. Swallow it, Papa. Ayaw niya. Alam niya na. Pero kaya natin to. Swallow it, Papa. Look at mommy. Look. 1, 2, 3. Aminin naman natin, pag una talaga, hindi siya ganun ka-pleasant. Sige, Baba, inumin mo yan. Kaya mo yan. Naluluha ako. Ay, parang ako nagtataas yung mga balahibo ko. Pero kaya natin to kasi maraming benefits ang celery. Tingnan mo si Holly. Kumuha na siya. Ayaw mo akong tulungan. Dinura siya na sa baso. Diba? Gumawa siya ng parang you don't like it? Gusto niya lang daw yung watermelon. So, kaya ko to. Hindi ko siya ma-directure. Gusto ko sana lunok lang ng lunok. Pero hindi talaga stay siya sa sa bibig. My boy eats this. Ha? To eat this. Grabe si celery. Pero gusto ko itong inumin. At least, sa isang linggo, 1 o 2 beses. Kung pwede nga lang everyday. Pero sa ngayon, dahan-dahan lang hanggang masanay tayo sa lasa niya. Wala pa akong kinain. So, eto talaga yung first intake this morning. Hindi pa ako minom ng tubig. Dapat tubig nga pala muna, pero hindi. Sorry, guys. Pasensya na. At least, alam niyo na kung ano talaga yung yung reaction pag uminom ka ng celery pag first time nyo. First time ko talaga to na pure lang siya. Naiinom ko to pag may apple, carrots, and cucumber. Pero ngayon, pure talaga siya. So, konti na lang. Ayan. Happy birthday sa akin at sa inyong lahat dyan. Ayan.
Minom na rin kayo ng celery kasi maraming benefits daw ang celery. So, yeah. Ngayon, mag-start na tayo. Na-burp ko yung yung celery. So, okay na siya. Pag ininom mo siya, parang, talaga, iba talaga yung lasa niya. Kakaiba talaga, as in. Pero, once siguro na masanay na ako, magiging okay na rin siya sa akin. Pero at least, itatry ko talaga siyang inumin. At least, sa isang linggo, mayroon akong mainom 1 o 2 beses. So, hindi ko alam. Pero at least once a week, mayroon akong mainom na celery. Para nga, pambalance dun sa mga kinakain natin unhealthy. So, at least, eto, may healthy tayong linalagay sa ating katawan. So, yun guys. So, yung birthday ko, wala naman kaming plan. Si Janina, yaya niya kung gusto ko, tinanong niya kung gusto ko raw mag-dinner. Sabi ko, wag na lang, dito na lang tayo sa bahay. So, lutuan ko lang siya ng kaldereta. Tapos, mayroon siyang isda na nahuli nung nakaraan. Nakita nyo na yun sa isa kong vlog. So, yun ang lulutuin ko. So, yun. Maliligo na ako and yeah. Magluto ako after. Oh, happy birthday, babe. Thank you. It's alright, it's just a box. Ito yung bigay niya sa akin. Gimme. Give, oh, no. It's chocolate. No. No. It's something. It's something. Thanks, Han. Huh? Thank you. So, ayan ang bigay niya sa akin. Hi guys, today we're gonna do apple pie. Anding and And Berto Berto Vera. Vera. Rubina G. Ruby Rona Chris. Forest Cow. Cow. Leslie Leslie Quinling. Winning Ate Ate Miriam. Miriam Lorlin Darling Sagandilan. Sigandilan June June Quartero. Clyde Rona Rona Joy Rona Rhoda Tinshong. Tingan Sinchin Singing Raimundo. Raimundo. Thank you guys. Don't forget to write and hashtag China and Mom. Holly.